Nating hiwa-hiwain yung ating mga sangkap. Ayan, yung luya, bawang, karne, yung hipon, at saka po spring onion. Hello po, magandang araw. Ngayon po ay magluluto tayo ng fried rice na may hipon at saka po karne. Saka po itlog. Ayan, Chinese style po yan. Ito natin yung yung itlog. Isang itlog po. Lagay natin mantika. Lang po natin yung mantika. Mainit na po yung mantika, lagyan na natin. Mabilis lang po yan. Hindi pa pala mainit yung mantika. Wala akong mainit na. Yan. Dali lang pong maluto yan. 2 minutes luto na po yan. Kaya ganyan na lang natin. Okay, kasi ihiwa-hiwain naman po yan. Ayan po, ganyan yung itsura. Yung parang tinadtad ng pino ng maliliit. Fried rice. Initan lang po yung kawali. 2 tablespoon ng mantika. Painitin lang natin yung mantika natin. Ayan po, mainit yung mantika natin. Lagyan na natin yung karne. Kasi luto na po siya. Samid lang po yan. Karne sa ito. Ating dito. Tapos lang po ng 2 minutes. Try lang po ng konti yan. Try po. Okay natin yan. Lagyan na po natin itong ating rice. 1 cup rice. Haluin lang po. Lutuin natin ng 2 minutes. Ayan po, luto na ang ating fried rice. Ayan. Looks so yummy po, oh. Ayan, luto na po. Thanks for watching. Bye-bye. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you.